Welcome back once again mga bro. Nandito tayo ngayon sa Baay, ng intersection ng Baay doon na part. May nakita ko kanina, nagtitrend ngayon na isang pasyalan dito sa may tulay ng Banyaga. Yan, before na ako ay pumunta ng bayan ng Lingayen. At nandito na rin lang tayo. Yan, silipin natin mga bro. Pupunta natin at papasyalan, makita, masilip habang habang nag-uumpisa pa lang yung pag-boom ng lugar. Napaka ganda ng lugar na yun kasi yung ilog na yun ay malawak. Man-made na ilog pala yun mga bro. Bali, itong dadaanan natin ay yung main road ay pinutol at gumawa ng ilog. Yan, nandito na tayo sa Balukok, dito sa tulay. At itong lugar na to mga bro, sa barangay sa Banyaga, sakop na ng bayan ng Bugalyon. Yan. At before ay nakakapunta na tayo dito mga bro sa tuwing hapon, at may mga pangilan-ngilan na food cart na pumupwesto. Yan, dinarayo yung lugar na ito ngayon. Yan. At bago maging trending talaga, alam ko yun, mahaba-haba yan mga bro at makikita nyo, napaganda yung lugar. So nasa around 5 o'clock na tayo. Yan, medyo padilim na. At sana makita natin mga bro. Dito tayo yung sa part na to, magpapakanan na tayo. Bali, itong dinadaanan natin ito ay dating daan ito mga bro, na nagkukonekta dito sa Bugalyon. Yung tulay na makikita natin ay bali yung ilog ay man-made na po yun. At bali na bypass. Yan o, tignan natin o. Madami ng tao, biglang nag-boom. Ayan o, marami nang nakapark o. Dinarayo na. Dati hindi ganito mga bro. Kasi may kakilala ako dito sa may gilid, may fish cage sila. Nakakapagtaka oh. Dami oh. Yan. Wala pa tayo sa gilid ng ilog. Dati lang ito mga bro, pinag-fishingan lang ito eh. Yan. Magpapakanan muna tayo at titignan natin. Tapos magpapakaliwa ulit tayo. Yan. Wow. Sabi oh. Dami na oh, ukay-ukay oh. Yan. Di ko sukat akalain mga bro na ganito. Yan, dati may 2, 3 lang na food cart dito. Pero ngayon oh, hanggang dito na sa may dulo. Talagang napakaganda dito kasi yung ilog ay napakaluwang. Papasilip ko mga bro. Yan oh, nandito tayo sa may gilid na mismo. Yan. Bali, pinag-fishingan lang to noon mga bro. Yan o, may mga nag-fishing. Yan. So hindi sukat akalain na ganito dito ngayon. Okay mga bro, lipat tayo dun sa kabila. Dati dito lang na part at may isang food cart lang na naka put up. Yan oh. Bagong pasyalan. Mga samot-saring pagkain mga bro, na tinda. Street food. At dito naman sa kabila ay mga bentahan ng ukay-ukay o mga damit. Banda ron tayo.
Yun o, diretso yung ano, food cart dito. Yan, kabilaan na. So parang fiesta ngayon dito. Tingnan nyo, mabubuhayan ang isang lugar pag may dinarayo ng tao talaga. At nagbubukas sa mga negosyante, sa mga tindero, tindera mga bro pag ganito. Both sides ay nakakapagtulungan. Siyempre, minsan ang hanap ng tao ay hindi lang lugar, kundi ano, hinahanap din yung pagkain at the same time sa pinupuntahan. Ito na tayo. At mayroon tayong mga kaibigan mga bro, nandito naabutan natin dito sa pasyalan sa may ilog yan. Yan oh. Salamat sa inyo. Kung ano pong pangalan nyo? Benji. Tatay Benji. Oo. Tanungin ko nga kung ano, kailan ito nag-start? Mga kwan na lang sir, mga 3 linggo na lang siguro bago mangyari ng ganito. Kasi balita ko dito sir, may mga 3 vlogger dito yatang nagpasikat dito. Kaya nakapasyal din ako dito bago lang din ako dito. Sinubukan ko, maganda naman. Okay. Oo. Magandang tanawin. Maganda. Maraming tao. Okay, salamat Tatay Benji yan sa informasyon na binigay po nila. Lahat kayo magaganda, magagwapo, pamasyal kayo dito. Maganda dito sa Bugalyon.